Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Iman. Taong 1980, Alamada, Cotabato. Kagaya ng pinapangarap ng iilan, may masayang pamilya at komportableng buhay sila Iman. Di man gaanong karangyaan, hindi naman sila nagiging salat pagdating sa mga pangunahing pangangailangan. Yung bahay nila konkreto, tapos meron silang maliit na tindahan sa tabi lang mismo ng kanilang tahanan. Lahat yon, pawang bunga lang ng pagkapanalo ni Iman sa sugal. Magmula din noong nanalo siya ng malaki, ipinangako niya sa kanyang sarili na hindi na siya doon babalik pa. Labis kasi siya noong naniniwala sa sumpa ng sugal at sa prinsipyong bumabalot dito. Yung paniniwalang malaki man ang ipinanalo mo, doble o triple naman ang magiging bawi nito sa'yo kung hindi ka titigil. Noong una, syempre, marami pang nagyayaya sa kanya na bumalik. Lahat yun tiniis niya talaga para lamang matalikuran ang mismong tentasyon. Paulit-ulit iniisip noon ni Iman na kaya siya napasok sa ganoong bagay ay dahil sa kagustuhan niyang maiba ang takbo ng kanilang buhay. At nung nakamit niya ito, wala na siyang balak na iwaglit sa kanyang sarili ang lahat ng kanyang ipinundar at pinagpagurang buuin. Inakala din niyang magiging ganon kadali ang lahat, pero lingid sa kanyang kaalaman, may iilang nilalang na pala ang nagtatangkang subukin siya. Sa pagkakatanda niya, papasok na noon ang buwan ng Nobyembre nang mangyari ang una niyang engkwentro sa mga ito. Kakatapos lang noon ng misa, habang naglalakad silang mag-anak pabalik sa bahay nila, may nakasalubong siyang isang matandang lalaking pulube na napakadungis ng itsura. Paglapit naman ito sa kanya, bahagya namang nabaling doon ang kanyang atensyon nang bigla siya nitong kinalabit sa balikat habang seryosong nagwiwika sa kanya ng, "Galing din ako dyan. Pinasaya lang nila ako sa maikling panahon, tapos binawi rin nila ang lahat. Mag-iingat ka. Nasa paligid lang ang tukso. Sadyang nangingit-ngit sila sa mga taong kagaya mo." Paggalahad naman ng matanda sa mga katagang yan, dali-dali naman yung naglakad papalayo habang humahagik-gik. Nang marinig naman yun ni Iman, pinili naman niyang ipagsawalang bahala ito, pero di pa man nakakalayo ang matanda. Napilitan siyang sumilay sa mismong kinaroroonan nito. Paglingon naman niya, laking gulat na lamang niya nang mapansin niyang wala na ang matandang yon. Isipin niyo, purong kadamuhan lang ang nasa gilid ng kalsada, tapos wala din doong eskinita. Napaka-imposibleng mawala doon ang matanda, lalo pat wala naman yung mapagtataguan sa lugar na yon. Matapos naman niya itong mapansin, dahan-dahan naman niyang ibinaling ang kanyang paningin sa pamilya niya na para bang walang nangyari. Lumipas ang araw na yon, nagpatuloy ang pagpaparamdam sa kanya ng matanda. Sa sobrang kaba niya at pag-aalala, nagdesisyon na siyang magpakonsulta sa albularyo para alamin ang mga nangyayari sa kanya. Pagdating naman niya noon sa bahay ng matanda, iisang bagay lang ang nailahad nito, at yon ay walang iba kundi ang tungkol sa panggagambala sa kanya ng isang kaluluwa na minsang nanalo at nagmay-ari ng bahay pasugalang na pagkuhanan niya ng yaman. Dagdag pa ng albularyo na kaya siya ginagambala ng kaluluwang yon ay para balaan sa paparating na unos na mangyayari sa kanyang buhay.
Mariinding inilahad ng albularyo na anuman ang paparating na pagsubok, kinakailangan niya yung paghandaan. Matapos naman itong mailahad ang mga bagay-bagay, inabutan siya nito ng isang kwintas na may nakalawit na pangil ng pusa, tapos bala ng baril na walang laman. Huwag mong iwawala yan sa katawan mo. Ililigtas ka niyan sa mga panganib na hindi mo inaasahan. Gayunpaman, ako na mismo ang magsasabi sa iyo, hindi banta ang kaluluwa na iyong nakikita. Sa katunayan, siya ang magsisilbing gabay mo para malaman mo kung sino ang totoong kaaway. Wika ng albularyo sa kanya. Matapos naman itong mailahad ang mga bagay na yan, inabisuhan naman siya nitong ipagpatuloy pa rin ang nakagawian nilang buhay. Iwasan niya ring gumawa ng kung ano-ano, kagaya ng sapilitang pagpapalayas sa kaluluwa ng matandang sumusunod sa kanya. Dagdag pa nito, kung kaya niya, subukan niyang kausapin yon upang malaman ang iba pang dahilan kung bakit siya nito sinusundan. Nang marinig naman ni Iman ang sinabi nito, walang pag-aalangan naman niyang sinang-ayunan ang nais mangyari ng matanda. Sa paglipas pa ng mga araw, nagpatuloy naman ang ordinaryo nilang buhay. Dahil sa pagiging abala niya noon sa kanilang mumunting negosyo, pansamantala naman niyang nalimot ang tungkol sa pagpaparamdam ng matanda sa kanya. Minsan, nasisipat niya yung nakatayo sa harapan ng kanilang bahay, pero di naman niya ito gaanong pinapansin. Akala niya hanggang doon na lang ang lahat ng yon, subalit nagkamali siya. Isang gabi, habang natutulog si Iman katabi ng kanyang asawa, dinalaw siya ng isang nakakapangilabot na panaginip. Pagsilay niya sa lugar na kinapadparan niya, bumungad sa kanya ang matanda na nakaupo sa gilid ng isang malaking mansyon. Napakaganda ng bahay na yon, pero walang naninirahan dito. Makalipas pa ang ilang minutong pagmamasid, dahan-dahan naman siya doong lumapit, kung saan habang binabagtas niya ang daan, napansin niyang parang pamilyar sa kanya ang lugar na yon. Alam niyang nakarating na siya rito, pero ang hindi niya maisip, saan yun at kailan ito nangyari. Maya-maya pa, pagharap naman nilang dalawa, bumungad sa kanya ang isang malaking sala na punong-puno ng mga taong nagsusugal. Isa-isa niya yung pinagmasdan, pero kahit anong gawin niya, hindi niya nakikita ang mga pagmumukha nito. Pagbaling naman niya ng kanyang paningin sa matanda, nasipat niya yung may itinuturo sa kanya, habang may mga sinasambit itong kataga na di naman niya gaanong maintindihan. Kung hindi pa siya tinapik ng nilalang na yan, mananatiling palaisipan ang mga sinasabi nito. Kaya ka hindi nakakaintindi dahil hindi ka nakikinig. Tandaan mo ang lahat ng sasabihin ko sa iyo, Iman. Malapit nang mangyari ang mga bagay na kinakatakutan mo. Isa sa mahal mo sa buhay ang mamamatay. Wala kang magagawa sapagkat yon ang kagustuhan ng tadhana. Batid kong maghihiganti ka. Yan ang dahilan kung bakit kita pinatawag. Nalalabuan ka man sa mga nangyayari sa ngayon, balang araw mauunawaan mo rin kung bakit ito nangyayari sa buhay mo. Wika ng matanda sa kanya. Sa pagpapatuloy naman ng kanilang pag-uusap, inilahad nito na kinakailangan niyang bumalik sa bahay pasugalan. Hindi siya tutungo doon para magsugal, bagkus kinakailangan niyang mahanap yung mga taong natalo niya ng malaki. Ayon sa matanda, yon ang pinagmumula ng katakatakot na pangyayari na magaganap sa buhay niya.
Inilahad din ito na hindi yun mga pangkaraniwang tao, kaya hanggat maaga pa kinakailangan niyang gumawa ng paraan para makipag-ayos sa mga ito. Nang marinig naman ni Iman ang sinabi ng matanda, iisang tao lang naman ang pumasok sa kanyang isipan at yun ay walang iba kundi si Tandang Arman, ang magsasakang natalo niya ng limpak-limpak na salapi sa sugal. Magmula rin noong tumigil siya, wala na siyang naging balita dito, pero ayon sa mga kaibigan niya, tuluyan na yung lumayas sa mismong lugar kung saan yon nakatira. Wala rin yung pinagsabihan ukol sa nilipatan nito, pero ayon sa mga nakakakilala rito, may mga pagkakataong nasisipat nila yon sa sugalan. Bagaman hindi ito tumataya, tumatambay yun doon minsan na para bang meron itong hinihintay. Dahil sa ganun niyang mga nalaman, matapos ang naging pag-uusap nila ng albularyo, napagtanto na niya ang mga bagay na gagawin niya. Isang araw, habang sarado pa ang kanilang mumunting negosyo, inabisuhan niya ang kanyang asawa na babalik siya sa sugalan. Anya, may pupuntahan lang siyang tao sa lugar na yon at wala rin siyang balak na magsugal pa. Dahil sa kanyang sinabi, hindi naman maiwasan ng kanyang asawa na magduda. Pagtitigan nilang dalawa, dudang-duda naman yung sumagot sa kanya na kung pupunta siya sa lugar na yon, isuko niya ang lahat ng perang nasa pitaka niya. Dagdag pa nito, umuwi din siya bago sumapit ang 5:00 ng hapon para magsara ng kanilang tindahan. Matapos naman yung marinig ni Iman, tumangulang naman siya para wala na silang mapag-usapan. Makalipas pa ang ilang minuto, nang magkasundo na silang dalawa, agad naman siyang tumungo sa bahay pasugalan ng nag-iisa. Hanggat maaari, hindi niya yun pinaalam, nang sa gayoy akalain ng mga kakilala niya sa lugar na yan na hindi siya doon pumunta para magwaldas ng pera. 9:00 pa lamang ng umaga, naghihintay na sa labas nito itong si Iman. Kagaya niya, may mga sugarol ding madaling araw pa lang, naghihintay na sa lugar na yon. Siyempre, di naman niya ito gaanong pinagtuunan ng pansin, lalo pat hindi naman ito ang kanyang pakay. Pagtungtong naman ng 11:00 ng umaga, kagaya ng inaasahan, nagbukas na nga ang pasugalan. Pagpasok naman nila, agad naman siyang nilapitan ng kanyang mga kakilala. Takang-takang nagtatanong kung ano ang pakay niya sa lugar na yon. Nang marinig naman niya ang sinabi ng mga ito, minabuti naman niyang magsawalang imik para lamang makatunog sa kanyang pakay sa lugar. Hindi naglaon, nang mapagtanto naman ng mga ito ang kawalan niya ng ganang makipag-usap, paisa-isa naman yung nagsialisan, bakas sa kanilang mga muka, ang matinding pagkairita, buhat sa mga ikinilos niya. Nang mapansin naman yun ni Iman, dahan-dahan naman siyang naglakad papasok ng pasugalan kung saan bumungad sa kanya ang iilang mga taong abalang-abala sa pagbabaraha at pagmamadyong. Yung iba sa mga ito, medyo natatalo na, habang ang iba naman tuwang-tuwa dahil sa panalo nilang malaking pera. Matapos naman yung masaksihan ni Iman, di naman niya maiwasang mapangiti, buhat sa mga alaalang nanumbalik sa kanyang memorya. Minsan na kasi niyang naranasan ang pakiramdam na yan, kaya nauunawaan niya ang kagalakang ipinapakita ng mga sugarol. Ilang oras pa ang dumaan, dahil sa sobrang pagkaaliw sa pasugalan, nalimot na nga niya ang mabilis na pagtakbo ng oras. Pagsilay niya sa bintana, napansin niyang hapon na pala.
Nang akmang aalis na siya, bigla naman siya noong natigilan nang masipat niya si Tandang Arman na dahan-dahang naglalakad papasok dito. Dahil doon, agad naman niya yung tinawag, sabay takbo papalapit sa kinaroroonan nito. Pagharap nilang dalawa, napangiti lang naman sa kanya ang matanda habang nagwiwika ng, "Oh, Iman, ba't ka napabisita? Huwag mong sabihin sa aking babalik ka na naman sa sugal. Ay nako, marangya na ang buhay mo, pero hindi ka pa talaga nakokontento?" Kasabay ng pagwika ng matandang yon, ay ang pagngisi naman ito sa kanya na para bang wala itong nararamdamang galit. Sa unang tingin, inakala niyang hindi yun nagtanim ng sama ng loob, pero pagsilay niya sa mga mata nito, ramdam na ramdam niya ang ikinukubli nitong puot laban sa kanya. Tipong sa kabila ng bagay na yon, pilit yung nagpipigil na para bang meron itong hinihintay na pagkakataon para makabawi. Sa kanilang pag-uusap, inilahad niya sa matanda na ilang beses niya na yung hinanap para humingi ng tawad. Dagdag pa niya na nakahanda siyang ibalik ang lahat ng yaman nila sa kasunduang ititigil nito ang anumang bagay na palihim nitong binabalak laban sa kanyang pamilya. Mariin niya ring inilahad na iwasan na nitong magmaang-maangan pa sa kadahilanang alam na niya ang totoo. Ipinagtapat niya rin dito na alam niyang hindi ito isang ordinaryong tao na palagi niyang nakakasalamuha sa kanilang lugar. Nang marinig naman ng matanda ang kanyang sinabi, hindi naman ito maiwasang magmaang-maangan, ngunit sa katagalan napilitan din niyong umamin sa kanya. Pagsang-ayon ng matanda sa kanyang mga paratang, bigla naman itong humagikgik habang sumasagot sa kanya ng, "Nakasanla na ang pamilya mo, Iman. Huli na ang lahat. Wala na akong magagawa para dyan. Hindi ba't hiniling mong maging marangya ang buhay mo? Ngayong hawak mo na. Bakit ka pa nag-aasam ng iba? Makakahanap ka rin kung iyong gugustuhin. Isipin mo na lang, isa silang mumunting alay para sa ikatutupad ng iyong pangarap. Tandaan mo, Iman, ilang taong ka na ring marangya sa buhay at sa tingin mo sa kabila nun, may babalik mo pa ang lahat?" Kasabay ng pagwika ni Tandang Arman, ay ang dahan-dahan naman itong paglakad sa pasilyo ng pasugalan. Sa sobrang lawak nito at sa dami ng tao, bigo niya na yung masundan na siyang naging sanhi upang mawala din yon sa kanyang paningin. Makalipas pa ang ilang minutong pagmamasid, nang mapagtanto naman niyang wala na ang matanda, minabuti naman niyang lumabas sa lugar na yon upang pag-isipan ang tungkol sa mga nangyari. Hindi naglaon, pinili na rin niyang umuwi nang sa gayoy may ipagpatuloy niya ang kanyang buhay kasama ang kanyang pamilya. Sa paglipas pa ng mga araw, ganun pa rin naman ang ganap sa bahay nila. Tuwing umaga mag-aalmusal, maghahandang pumasok ang mga anak niya, tapos silang mag-asawa naman pupunta sa kanilang mga pwesto para maghanap buhay. Ayon sa kanya, mula umaga hanggang hapon sobrang abala talaga nila. Ang kanilang mga parokyano kasi halos magsumiksik sa kanilang tindahan para bumili ng kanilang mga pangangailangan. Nga pala, Pinuno, maliit na sari-sari lang at tindahan ng bigas ang negosyo noon nila, Iman. Maituturing man yung maliit ng mayayaman, para sa kanila yon ang pangunahing pinagkukunan nila ng kanilang mga pangangailangan. Dahil din sa negosyong yon, napag-aral niya ang 3 niyang anak ng sabay-sabay. Lahat ito
hindi pa nakakapagtrabaho at sa kabila ng kanilang mga katandaan, nasusulit nito ang kasiyahan ng kanilang pagiging bata. Siyempre bilang ama, malugod niyang tinutustusan ang lahat ng pangangailangan ng anak niya. Ayon pa kay Iman, na hanggat may lakas siya, hindi siya magsasawang magsumikap para sa mga ito. Ngunit lingid sa kanyang kaalaman na ang masayang takbo ng kanyang buhay unti-unti na palang magbabago. Isang gabi habang natutulog siya, may narinig siyang mga taong nagsisigawan sa labas ng bahay nila. Noong una, pinili niyang wag na muna yung pansinin. Pero habang tumatagal, napapamura na siya sa kanyang higaan dahil sa paglakas pa ng ginagawang ingay ng mga ito. Kung hindi siya nagkakamali noon, nagkakasiyahan ang mga taong yon. Bagaman normal na gawain na yon sa kanilang lugar, hindi niya pa rin maiwasang magalit sa mga ito, lalo pat may mga trabaho sila kinabukasan. Nang hindi na niya maatim ang mga pangyayari, dali-dali naman siyang tumayo habang hinahanap ang kanyang baril. Ang plano niya sana noon, takutin lamang ang mga ito, pero pagsilay niya sa bintana ng bahay nila, bumungad sa kanya ang 7 nilalang na napakalayo sa wangis ng isang ordinaryong tao. Sa kanyang pagmamasid, napansin naman niyang nagsasayawan ang mga ito sa ilalim ng liwanag ng buwan. Dala naman ng matinding galit niyang nararamdaman, hindi na siya nagdalawang isip pa na labasin ang mga panauhing yon. Ang buong akala niya kasi, grupo lamang yon ng mga kabataan na nananakot sa mga bahay-bahay. Pagkalabit naman niya ng gatilyo ng kanyang armas, imbis na magsipulasan ang mga ito, nasipat niya yung dahan-dahang tumitingin sa kanyang kinaroroonan. Pagtitig naman niya sa mga mukha nito, bumungad sa kanya ang napakaputla nitong mga mata, habang pilit na nagkikiskisan ang mga matatalas nitong pangil. Pag-atungal naman ng mga nilalang na yan, bigla naman itong sumugod sa kanya. Dahil dito, yung isip niya bigla na lang nablangko. Sinubukan niyang gumawa ng paraan para harangin ang mga nilalang na yon, pero di niya ito nakayang pigilan. Segundo pa ang dumaan, kitang-kita niya kung papaano yon nagsipasok sa bahay nila. Paglabas naman ng mga ito, dala-dala na nito ang 3 katawan ng kanyang mga anak na nagpapahinga. Alam niyo, pinuno, napakasakit sa isang magulang na makita ang mga supling niya na tinatangay ng mga taong hindi naman niya kilala. Gustong-gusto man noong lumaban ni Iman, pero yung katawan niya di talaga gumagalaw dahil sa matinding takot na nararamdaman nito. Maya-maya pa, paglayo naman ng mga nilalang na yon, may nagpaiwang isang matanda sa kanyang harapan. Akala niya tatangayin din siya nito, pero paglapit nito sa kanya, nagaangil yung bumulong ng, "Hindi mo kailangan ng pangontra laban sa amin. Ang kasunduan, hanggat na nabubuhay ka, ipaparamdam namin sa iyo ang pait na mawala ng mga taong hindi matutumbasa ng yaman. Ituring mo itong umpisa ng iyong panghabang buhay na pagtatalamhati." Matapos naman itong mailahad ng nilalang, singbilis naman ng usok ang paglaho nito. Sa pagbalik ng katahimikan sa buong paligid, doon pa lamang siya nagkaroon ng lakas para gumalaw. Kaya ang ginawa niya, dali-daling pumunta sa kinaroroonan ng kanyang mga anak. Nasipat naman niya yung nandoon, pero yung mga wangis nito parang hindi na ordinaryo.
Kahit gasera lang kasi ang nagbibigay liwanag sa silid nito, pansin na pansin ni Iman ang mga itim na bagay na dumadaloy sa ilalim ng balat ng kanyang mga anak. Dala naman ang kanyang pag-aalala. Sinubukan naman niya yung gisingin pero wala talagang nangyari. Nang makumpirma niyang kakaiba nga ang kilos nito, hindi na siya nagpaalam pa sa kanyang asawa na pumunta sa albularyo. Nadala naman niya yon sa kanilang pamamahay. Ang kaso lang, wala na itong naibigay na tulong sa kanya. Ang sabi ng albularyo, huli na ang lahat. Ang totoong katawan ng kanyang mga anak, ninakaw na. Hindi na rin ito maipapangako sa kanya na maililigtas nito ang mga buhay ng bata. Bago yun umalis, may isa pa itong iniwang babala sa kanya. Ang sabi ng matanda, hindi pa tapos ang mga nilalang na yon, kaya humanda siya. Ano man ang susunod nitong kukunin, paniguradong mas magdudulot yon ng matinding sakit para sa kanyang damdamin. Matapos naman itong makapagwika, dali-dali naman yung umalis, bitbit ang mga gamit nito. Si Ima naman, problemadong umupo sa isang tabi, mariing pinag-iisipan ang mga susunod niyang gagawin. Sa pagsapit ng sumunod na araw, hindi naman niya maiwasang makampante nang masipat niya ang kanyang mga anak na masayang naglalaro. Kung titingnan, parang wala namang nangyari ritong kakaiba. Kaya ang ginawa niya, ipinagpatuloy ang kanilang paghahanap buhay. Sumunod din noon ang kanyang asawa na kasalukuyan namang walang kaide-ideya ukol sa mga naranasan niya. Dahil sa ganoong pangyayari, aminado siyang hindi na sumagi sa isip niya ang mga mangyayari sa susunod na gabi. Pagpatak naman ng takip silim, medyo kinabahan naman itong si Iman nang makita niyang hindi kumain ng hapunan ang kanyang mga anak. Pagpasok din ito sa kanilang mga silid, agad naman yung humiga, sabay tulog. Sinubukan niya rin yung gisingin pero tulog mantika na naman ang mga ito. Sa kanyang pagmamasid, wala naman siyang nakitang kakaiba maliban sa mga parang itim na linta na gumagapang sa ilalim ng kanilang mga balat. Dala naman ang kanyang kuryosidad, dahan-dahan niyang hinawakan ang balat ng panganay niyang anak at pagdampi doon ng kanyang palad, napansin niyang napakalamig nito. Yung lamig nun, di talaga pangkaraniwan. Ayon sa kanya, na kung pumikit ka tapos hawakan mo ito, masasabi mong labi ng tao ang hinahawakan mo. Wala rin siyang nararamdamang pintig ng puso ng mga bata, kaya labis niya yung ikinatakot. Dahil sa pangyayaring yon, nagmamadali naman siyang pumunta sa bahay ng kakilala niyang albularyo, pero pagdating niya sa bahay nito, nasipat niya yung nakikipaglaban sa 7 aswang. Puwersahang dinadarag-darag ang matandang yon hanggang sa madagit na ito at sa pinakamataas na bahagi ng himpapawid, doon pinaggutay-gutay ng mga nilalang ang katawan ng matanda. Kinabukasan, nasipat niya ang matandang yon na katulad na ng mga anak niya. Napansin niya ring habang tumatagal, nagkukulay uling ang mga balat nito na parabang humihina ang bisa ng salamangka ng mga nilalang na gumagambala sa kanila. Nang mapagtanto naman niyang nanganganib na ang kanilang sitwasyon, kung kani-kanino na siya noon humingi ng tulong pero walang may naglakas ng loob. Dahil sa takot noon ng mga albularyo, hindi na rin napigilan ni Iman ang pagkuha ng mga aswang sa kanyang asawa. Matapos nun, napansin niya pa rin ang mga nilalang na gabi-gabing nasa labas ng bahay niya at nagsasayawan pa. Sa takot naman niyang kumprontahin ito,
minabuti na lamang niyang magkulong upang makaiwas sa mga pangyayari na hindi na niya inaasahan pa. Ilang beses na rin niyang sinubukang tapusin ang kanyang buhay, pero palagi yung bigo na para bang may pumipigil sa kanya. 3 buwan pa ang lumipas. Nadatnan niya ang kanyang mag-iina na wala ng buhay sa mga silid nito. Napakabigat din ang katawan nila na para bang hindi yun labi ng isang tao. Alam niyo ang mga sumunod na nangyari? Ipinadaan ng nakidalamhating albularyo ang mga bangkay nito sa bintana ng bahay niya. Pagtagos na pagtagos ng labi ng kanyang pamilya, naging tipak yon ng kahoy. Lahat ng nakakita sa insidenteng yon, hindi makapaniwala sa kanilang mga nasaksihan. Matapos ang mga pangyayari, singbilis ng kidlat ang pagkalat ng istorya sa lugar nila. Hindi na yon ninais pang pagtakpa ni Iman sa kadahilan ng yun naman talaga ang totoo. Ilang taon pa ang lumipas, sinubukan na naman niyang bumuo ng panibagong pamilya, pero ganun pa rin ang nangyari. Dahil dito, napagtanto niyang nananatiling may bisa ang kontrata ng sumpa ni Tandang Arman. Sa puntong yon, sinubukan naman niyang hanapin ng matanda sa pasugalan, ngunit sa kasamaang palad hindi na rin niya ito natagpuan. Magmula noon, mag-isang nabuhay na lamang itong si Iman. Mahirap man ang pakiramdam ng nag-iisa, pinili niyang maging matatag, alang-alang sa buhay niya. Kahit papaano, lubos pa rin siya noong nagpapasalamat dahil yung pinanghahawakan niyang negosyo hindi nakaranas ng pagkalugi. Hanggang sa pagtanda niya, nanatiling palaisipan pa rin sa kanya kung lahat ba ng tinamasa niyang paghihirap ay dahil sa sumpa ng pagkapanalo sa sugal. Okay. Opinyon ko sa kwento. Pangalawang kwento na natin to ngayong linggo nang may kinalaman sa sugal. Lagi kong sinasabi sa inyo, wag na wag niyong sisimulan yan. Sobrang delikado niyan. Lalo na yung mga sakto lang yung pera. Naku po. Well, kahit sabihin nating sakto yung pera nyo, meron kayong paglalaanan ng mga importanteng bagay, uunahin nyo yung sugal, tas matatalo kayo, katakatakot na depression ang aabutin ninyo. Lalo na kung wala kayong hinihintay na kasunod na pera, wag na wag niyong papasukin ang mundo ng sugal. Please. Ako na yung nagmamakaawa sa inyo. Ito, wala tong kinalaman gaano sa kwento natin, pero share ko lang sa inyo na napakaraming nag-aalok dito sa channel natin ng ganyan. Na kahit sa dulo lang daw ng video, kahit sa simula, tapos sobrang laki ng alok na pera. Pero di ko ginagawa. Bakit? Nandito lang naman kayo para mag-enjoy. Para makinig sa mga kwento ko. Hindi ko kayo impluwensyahan yan. Hindi kayo pumunta rito para may pumasok na lason sa utak ninyo. Gusto ko habang nakikinig kayo rito, well, nakakatakot na nga yung mga kwento natin, tas sasamahan ko pa ng ganun. Diba? Yung sisira ng pamilya nyo. Ito, magandang sample na to. Nanalo siya sa sugal, di ba? Limpak na salapi nakuha niya. Naging stable yung buhay ng pamilya niya. Nabibigay niya yung gusto ng mga anak niya. Pero anong kapalit? Habang buhay na pagdadalamhati. Di ba? Pipiliin niyo ba yon kapalit ng panandaliang kaligayahan? Syempre hindi. Doon tayo sa long term. Di ba? Yung habang buhay tayong masaya, payapa ang utak natin. Di ba? Kaya ito maganda talaga tong kwento ni Iman eh. Well, hindi na ako magbibigay pa ng matinding opinion dito kasi talaga namang nangyayari to sa ating lahat. Lalo na yung mga lulun sa sugal. 'Di ba? So hanggat maaga pa o hindi nyo pa sinusubukan, dun sa mga naglaro na, itigil nyo na yan. Dun sa mga curious, huwag nyo nang subukan. 'Di
Diba? Para yan yung ipinagbabawal na gamot na once or twice na nagawa mo na, babalik-balikan na yan ang katawan nyo. Yan hindi ako nagbigay ng opinion sa kwento. Hindi solidong opinion. Payo to sa totoong buhay. Komento ko to sa totoong buhay. Pero syempre, kayo pa rin. Kung may opinion kayo sa kwentong ito, comment nyo lang sa baba. Yun lang. Hanggang sa susunod na kwento. Salamat.